What's up sa mga kahombre ko dyan? Makagkakubusap na naman niya pala to. At syempre, mga kahombre ko, alam niyo ng lahat yung issue between Boy Tapang at dun sa kanyang girlfriend or ex-girlfriend na si LJ. Mga kahombre ko, ganito yan ha. Ah. Kung titingnan natin mabuti yung screenshot, yung toxic screenshot ng bawat isa para sa bawat isa, ang pinakamali dito is yung babae sa tantsa ko ha, sa analyzation ko. Alam nyo kung bakit mga kahombre ko. Kasi, sige, nung umpisa mali sila pareho. Kasi pareho nilang niloko yung mga tao, obviously, di ba? Hindi naman yan tulad ng Battle of the YouTubers or something na uh, halata naman na entertainment, di ba? Eto eh, eto eh, kumbaga, eh, form of entertainment din siya. Pero yung nagsasabi ka na mahal na mahal kita, ganto ganyan, di ba? So parang yung mga yung mga yung mga mahilig sa love story na society natin. Uh, parang sila pa yung sila pa yung medyo masasaktan ngayon. Syempre medyo nakakaawa naman sila kaysa naman doon sa mga viewers ng BOTY, no? na kumbaga alam nila aggressive ganto pero ito medyo nakakalungkot yung mga nasaktan dito, mga kahombre ko. So anyway, ang ganap diyan is this. Bakit mas mali yung LJ? Doon pa lang sa screenshot kung saan sinasabi na maalam na si Boy Tapang dito sa LJ. ba? Diba? Okay na yun eh. Pero sinabi ni Boy Tapang, wag, lang, wag mo lang gamitin yung pangalan ko para tapos na. Hindi makalimutan na lang ng tao lahat ng ito. Ganto, ganyan. Eh, anong ginawa nitong LJ, mga kahombre ko? Dahil nga, makapal ang muka at manggagamit. No? Ang naisip niya, um, Idawit pa rin ang idawit si Boy Tapang na ipagpatuloy pa rin na lokohin yung mga tao even after na nilang nagkaintindihan at na tama na, no? Pinagpatuloy pa rin nila na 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 i na i-clarify iklari, na, na merong pang sila. Kaso keso okay, gento kaso ganyan, 'di ba? So, in short, mga kahombre ko, hindi maganda ang ugali nitong LJ. Seryoso 'yan, mga kahombre ko. Saan ka naman no? Saan ka naman nakakita ng tao, mga kahombre ko, na talaga namang proud pa na siya ay manggagamit? Ay ano siya na mismo sa status niya ngayon, di ba? Manggagamit siya. Sabi niya sa sarili niya. Mga kahombre ko, Tangina, na, dun palang alam mo na na may konsensya siya sa sinasabi niya. Alam niya rin sa sarili niya na manggagamit siya. At lalo pa niyang lalo niyang aapuyan ito. Kasi ang gusto niya ay fame. Sobrang halata na ang gusto niya ay fame. Literal na pasikat siya mga kahombre ko. Gets nyo? Tang ina ngayon lang ako nakakita ng ganyang tao na puta nakakat na actually nakakagimbal yan ha? Ah. mas nakagimbal pa yan kaysa sa music video ni Tony Fowler puta mas nakakatakot yan kasi putang ina Imaginin mo, angelic face, tas yung pala demonyo sa loob, mga kahombre ko. Like, legit na demonyo talaga. Manggagamit talaga yan, putang inang yan, Nalatang halata. Puta, literal na, tina mo, iba namang social media influencer yung kasama niya sa picture niya ngayon, di ba? Kung titingnan niyo do sa post niya. Oh. Kasi, pinapakita niya na okay lang, wala ka, pero marami na nagbukas ng pintuan para sa akin. Kasi syempre, nagginamit niya si Boy Tapang para sa kasikatan niya. Kasi ang tawag ko sa ganyang babae is frustrated. Kasi 35 years old na siya mga kahombre ko tulad ng inamin ni Boy Tapang. Hindi siya 26. So frustrated siyang sumikat. Which kasikatan niya, kita niyo rin naman sa mga screenshot, ba diba? kinikilig-kilig siya, nasikat siya, tuwan-tuwa siya, na-trend sila and all that. Pero sobrang excited niya, sobrang frustrated niya, mga kahombre ko na na ano na ayun ang nangyari eh. na sikat na sikat na siya I mean sorry sorry sobrang frustrated nitong babae na ito dahil hindi siya sumikat nung kabataan niya pa sumikat siya ngayon lang at nakita niya na yung chance kay Boy Tapang And ayaw niya na yung mawala. Halata, ayaw niya nang mawala yung kasikatan na binigay sa kanya ni Boy Tapang. So, gagawa siya ngay kahit galit si Boy Tapang, kahit galit ang mga tao, gagawa siya ng something para lang makip yung fame. Ganun siyang klase ng fame whore. Yung mga fame whore, actually, tulad ko lang yan eh, usually. ba diba, Na pagka tinira ko yung tao, o oh, hindi ka na, hindi, wala na akong makukuha sa isa lang, that's it. Kasi I don't take it personally. Siya! Putang na mga kaumbri ko, siya! Personal na, personal na to. Sa tansya ko nga eh, kaya niya pang ibuga, ib, ibuga tuloy. Kaya niya pang ibigay yung puday niya. Para lang makuha niya yung kung ano mang gusto niya. Okay? Sobrang desperado niyan ngayon, mga kahombre ko. At syempre, chance na to na mga siraulo, mga kupal na social media influencer, i-message niyo na siya kasi eto na yung chance nyo. Kasi makakaisa na kayo sa puday niyan. For real. Yan yon man. That's the only way. Ayun lang yung nag-iisang daan niya to be in that certain position para lang ma-maintain niya yung fame. Tapos na siya kay Boy Tapang, mga ka ko. It's over for her and Boy Tapang. Wala na siyang makukuha kay Boy Tapang kung di toxicity na lang. Kaya ngayon, ang makukuha na lang ni LJ kay Boy Tapang, alam niyo kung ano? Yung continuous na hype na tinatawag. Yung fame meron eh. Hype na lang. Para Unti-unti niyang ihiwalay si Boy Tapang sa kanya pero sikat na siya. Same situation sa ginawa ni Zainab. Yun nga lang matalino si Zainab kasi nakapag yun, na, nailipat niya agad sa vlogging. Eto mga kahombre ko, kawawa si Boy Tapang dito pag sakaling magawa din ni LJ yan. Yung hindi alam ni Boy Tapang na magaling palang mag-vlog to, kawawa si Boy Tapang. Literal na gamit na gamit ka bro, Galit, gamit na gamit si Boy Tapang Real Talk. Wala na eh. Anyway, 200,000 na yung subscribers niya sa YouTube. 200,000 na siya sa Facebook. So, she's, all she's almost, she almost had it. Konti pa. Kailangan niya lang i-maintain yung followers niya and yung viewers niya. Yun lang. Which I think easy sa kanya kasi sanay siya. Sa, sa posting niya palang, sanay siya sa ganyan. Wala siyang feeling sa bashing. Actually, tuwan-tuwa pa siya, mga ka ko. Kita nyo, tingnan nyo latest post niya. Grabe. Um, naawa ko para sa kaibigan ko na si Boy Tamang. Sobrang nakakaawa, mga ka ko. Pero, uh, wala tayong magagawa, ba diba? andito ko, I need to hype things up kasi may laban sila ngayon sa February 26. Si Boy Tapang versus Boy Ungas for the championship belt. Puta, nakakaawa si Boy Tamang. Pero kung ma-convert mo to, Ronnie, into, um, into a real anger, tas motivation, putang ina, Ronnie, kaya mong pabagsakin talaga si Boy Ungas ng isang round lang for the championship belt. Siguro yun na lang yung mahalin mo. Yung, boxing career mo, ba diba, sa BOTY. Pero tangina, ina, uh, that's tough, man. I, you know, I feel sad for you. Bukas naman, magkasama kami ni Ronnie. So, Uh, you know, tingnan natin kung ano, kung ba siya magpa-interview or something. Tingnan natin. Pero, LJ, alam mo, ikaw, yung mga tipo mong babae, yung mga galawan mo na yan, bago yan sa social media. And maari kang pumatok. Pero, I'm sure, makakahanap ka rin ng katapat mo. Because, ang tinarantado mo is mahusay, mabait na tao yung tinarantado mo. At sobra niyang, sobra siyang bata pa. 23 lang si Boy Tapang. But at the same time, ano din siya eh, um, bago siya sa maraming bagay. So, ikaw, syempre, 35 ka na puta na. mo ng experience. Um, alam mo kung paano mo kung paano mo na paikot-ikot alam mo kung paano paikuti ng bata alam mo kung paano magmanipulate ng tao ng bata lalo na sa ganyang inosenteng utak di ba yan si Boy Tapang mga ka-hombre ko kilala ko yan napaka inosente ng utak niyan wala talaga wala talaga yang iniisip na masama or some shit like that he's he's never like that So, yon mga ka-hombre ko, grabe. Kayo nang bahala. This is so sad. Putang ina mo, LJ. Putang ina mo, may bawi rin kami sa'yo. Sure.